Salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan sa lahat bahagi. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang
hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang Okay, ating ipanalo ang laban ni Senator Laila de Lima. Ibalik niya to siya sa Senado para masunod po, matupad po ang hustisya, maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. So, yaw na naman po kita sa sarong oras na Bareta Aksyon as in Impormasyon. Monday po to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. na sitwasyon, maulad. Kaya madyan na po kita, tangling tabangan po nindo ako kung sino ay sa isa ay ang gustong mag-komento, kung si isa ay ang gustong may ipaabot sa tuyang programang Bareta Aksyon as in Impormasyon, mag-upload lamang po sa tuyang text line. Ayan po, yung mga comments, para po sa ikagagayon kan sa tuyang programa, mag-comments po kayo. No problem kung anong comments ninyo. So, ang sa tuya pong makakaibanan, mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Chief Engineer Abilin Don Turalio. Laban ng Hanap ko siya on man po si Jimmy Guanzon sa tuyang SG. ang liwan. Hanap ko siya on man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. Ibalik Kaibanan man po duman si Aldrin Orlanda. nating Hanap ko sa ko po ang regular host ng programang ining Bareta Aksyon as in Impormasyon. laban, Laila, Laila de Lima. Ating Talaga pong lalaban at lalaban niya si Senator Laila de Lima. Mayo pong dilima na daikatataong lumaban kapag nasa katwiran kami, talagang nasa katwiran yan, lalaban at lalaban yan. Hindi yan pwedeng patahimikin lang. So, sa payukan sa tuyang bareta, kaunting bareta, COVID-19 case sa siyudad nin Iriga, padagos na sa paghuros. Kaya ingat po kita. Booster shots, mas pinaigting ng mga LGUs sa Camarines Sur. Pediatrics at adult vaccination, pinagsasabay na rin. Comelec ipinahiling ang sistema asin paagi kan pagboto sa maabot na Mayo 9, 2022. Comelec Bicol, tudo bantay versus election-related violence lalo na sa Masbate. Ayan po, may minsan kasi delikado sa Masbate. Okay, plastic barriers sa establishments, pinapaalis sa Manila. No vaccination, no ride policy, inakyat na ng pasahero sa Supreme Court. Comelec maglalagay ng emergency polling places sa PWDs, senior citizens at buntis. Ayan, dapat lang kaiba ko duman sa senior citizen. Okay, sa detalye po kan sa tuyang mga bareta, nagpahayag din paglaom si Alcalde Madelio Roby Alpelor na dagos ng makakahangos ang publiko kan syudad nin Iriga laban sa COVID-19 virus. Ini matapos na Mayo nin mairehistrong bagong kaso kanihelang kasunod kan paghuros kan numero kan nagtalikod na mga semana.
Magigirumduman na ang syudad nin Iriga saro sa naibugtak sa minimum risk kan bulan ng Enero matapos na double digit ang kaso araw daw. Sa presente, 5 na sana ang aktibong kaso sa kabilugan na 1,114. 114 na kaso, alagad ang 1,051 kaini ang dagos na nakarecover, mientras na 58 naman ang kabilugan na binawian nin buhay. Alagad padagos na nangapudan ang alkalde na mantiniron nin giraray ang gabos na health and safety protocol huli tada ipatapos ang laban kontra sa COVID-19. Bako sana sa syudad nin Iriga kundi sa enterong nasyon. Okay. Booster shots, mas pinaigting ng mga LGUs sa Camarines Sur. Pediatrics, adult vaccination, pinagsasabay na rin. Tanganing sabay-sabay yun na ini para pagdara mo bitbit mo si aki mo kaibana na ini. Patuloy ang sabayang vaccination program na ginagawa ngayon sa ilang mga bayan sa Camarines Sur na kung saan ang bakunahan ay nakatuon sa mga age group na 12 to 17 at 18 taong gulang pataas. Kabilang sa mga bayang ito ang Nabwa, Baaw na nagkaroon ngayon ng sabayang bakunahan. Sa Nabwa, ang venue ngayong araw ay sa San Vicente, Gurong-Gurong, asin sa Barangay Santa Cruz, pati na rin sa booster shots. AstraZeneca at Sinovac ang ipinagbabakuna sa mga nabanggit na mga nasa kategorya tulad ng inaasahan, katulong ng Rural Health Unit. Sa pagpapatupad nito ang kanilang mga medical personnel at mga barangay official na naghihikayat sa mga kalugar nilang magpabakuna na. Sa Banwaan man nin Baaw, padagos ang pagbakuna sa Baaw Central School asin sa covered court kan Banwaan. Batay sa pakikipag-usap kan Radyo Ronda, sinabi ni Dr. Maria Margate, ang Municipal Health Officer kan Baaw, na pinag-iisipan na nindangon niya na magkaigwanin door-to-door vaccination matapos na akoon na kulang na ang mga nagpapabakuna sa mga vaccination sites. Target ninda na mabamatudukan na ninbakuna ang mga natatadang senior citizen asin mga person with comorbidities o mga PWDs. COMELEC, ipinahiling ang sistema asin paagi kan pagboto sa maabot na Mayo. Mayo 9, 2022. Naging matarayong po ang ginibong VCM roadshow na pinanginutan kan Commission on Election COMELEC sa syudad nin Iriga. Ini may katuyuhan tanganing maaraman ang magiging paagi asin sistema kan pagboto sa maabot na national and local election sa Mayo 9, 2022. Gamit ang voting counting machine VCM, inantindiran ang nasabing okasyon kan mga empleados kan lokal asin national na sa City Hall pati na ang mga representative kan mga kandidato nganing mawara ang anuman na duda sa nagraraning pirilian. Dainin na naturan na aberya sa nasabing roadshow poon sa pagboto pagbilang kan boto hasta sa transmittal kan resulta. Mientras tanto, inimbitaran man sa session regular kan Sangguniang Bayan kan Baaw ang acting election officer kan sinambit na Banwaan na si Mr. Jaime L. Pantorgo. Sa okasyon na araman kay Pantorgo ang mga ginigibong preparasyon kan COMELEC, mga sistema asin paagi kan eleksyon sa napanahon nin pandemya. Ini po manungod sa circulating video on House Bill 9699 na agko titulong an act establishing and determining a community forest in barangays La Victoria and Panuypuyan in Bula, Camarines Sur and appropriating funds. Therefore, kung sari po dakol na nag-uunga galin sa mga constituentes sa darwang barangay. Adi pong munisipyo na karesibi kin email galin sa Department of Budget and Management na nag-aayat kin komento galin sa LGU na kaipuhan isumiter bago mag alas 2 ngunyan Nobyembre 23, 2022. PNP, CIDG, may lead na sa pagkawala ng mga sabongero. Tiniyak ng Philippine National Police na ginagawa nila ang lahat ng
para matagpuan ang mga nawawalang sabongero. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, batid niya ang pag-alala ng mga pamilyang may nawawalang mahal sa buhay, kaya puspusan na ang kanilang paghahanap sa mga may pakana ng mga pagkawala para sila ay maaresto. Sa ngayon, aniya, may mga pahayag nang nakuha ang PNP mula sa testigo at mga ebidensya na maaaring ibahagi sa National Bureau of Investigation. Samantala, sinabi naman ni Carlos na handa silang humarap sa Senado para gagawing investigasyon tungkol dito. Ayan po. Okay. Plastic barriers sa mga establishments, pinapaalis na. Ayan po, Manila, Philippines. Imumungkahin ng Department of Trade and Industry, DTI, ang pagtanggal ng mga plastic cover o harang sa loob ng mga establishmento bilang bahagi ng COVID-19 protocol sa kailangang sundin ng mga negosyante. Sinabi ng DTI Secretary Ramon Lopez, kahit mailagay na sa alert level 1 o hindi, irerekomenda ng DTI ang pag-alis sa plastic acrylic barriers dahil airborne naman aniya ang Omicron variant. Basta sumunod lamang ang mga tao sa minimum health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, physical distancing, paghuhugas ng kamay at sanitizing. Gayon din ang naging pahayag ng Pangulo ng Philippine College of Physicians na si Dr. Maricar Limpin, dahil wala naman anyang silbi ang plastic barriers at maaari pang pagmulan ng pagkakahawa-hawa dahil kung may humatsing ay may iiwan ang virus sa plastic na maaaring mahawakan ng iba pang tao. Isa si Limpin sa naniniwalang maaari ng luwagan o ilagay sa alert level 1 ang Metro Manila dahil sa nakitang pagbaba ng mga kaso sa COVID-19 na naitala ng Department of Health o DOH maging sa kabuuan ulat sa buong bansa. Okay, no vaccination, no ride policy. Inakyat ng pasahero sa Supreme Court. Manila, Philippines, hiniling ngayon ng pasahero party list sa Korte Suprema na tuluyan ng ideklarang unconstitutional o labag sa saligang batas ang no vaccination, no ride policy ng gobyerno. Gayon din ang iba pang government measures na nagpapakita ng diskriminasyon sa mga Pilipinong hindi bakunado laban sa COVID-19. Isinasaad ng no vaccination, no ride policy na nakapaloob sa Department Order number 22-2022-00-001 ng Department of Transportation ang pagbabawal sa mga unvaccinated individual na sumakay sa mga pampublikong transportasyon tulad ng jeep, taxi, bus, sea ferry at commercial plane papasok sa at palabas ng National Capital Region. Sa 41 pages petition ng pasahero, binigyang diin nila na labag sa constitutional rights ng mga ordinaryong Pilipino ang kautosang ito ng DOT sapagkat may kalayaan ang bawat isa na mamili kung dapat ba silang magpabakuna o hindi. Tinutukoy ng grupo ang IATF Resolution number 146-B Series of 2021 at MMDA Resolution number 22-01 Series of 2022. Inilalahat ng IATF resolution ang paghimok sa mga public at private establishment na huwag papasukin sa kanilang establishmento at huwag pagsilbihan ang mga taong hindi bakunado, maging ng mga individual na hindi kumpleto ang bakuna. Sa MMDA resolution naman, pinagbabawalan ang lahat ng unvaccinated individuals na gumamit ng domestic public transportation sa loob at labas ng NCR kahit may pinapasukang trabaho ito sa nasabing rehiyon. Paliwanag ng mga grupo, dahil wala namang particular na batas na nag-aatras sa lahat ng pagpapabakuna, hindi makatarungan ang no vaccine, no ride ng gobyerno. Ayun po, it is very much correct. Nasa demokratiko tayo. COMELEC maglalagay ng emergency policy polling places sa PWDs, senior citizens at buntis. Ayan, maglalagay ang Commission on Elections, COMELEC, ng mga emergency accessible polling places para sa persons with disabilities, senior citizens at mga buntis para sa hindi mahirapan sa pagboto sa Mayo 9, 2022. So, sa ilalim na Resolution 10661, nakasaad na
ilalagay ang AAPP sa unang palapag ng mga gusaling gagamitin sa eleksyon o kaya naman ay sa labas nito na madaling mapupuntahan. Isang ng AAPP ang itatatag sa mga lugar na may 1 hanggang 7 barangays, 2 sa mga lugar na may 8 hanggang 14 barangays at 3 sa mga lugar na may 15 at higit pang barangays. Dapat na kanyang malaman nito na hanggang 10 PWD senior citizen o buntis kabilang na ang mga botante na sakay ng wheelchair o iba pang assistors tulad ng saklay. Kailangan mayroon itong rampa, malalaking signages at directional signs na sa entrada ng voting center. May hugasan at Filipino Sign Language interpreter. Hustisya, kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos. Okay, ang programa pong ito ay hapon-hatod po sa inyo ni Susana Sionborn, ni Senator Laila de Lima, mga kagawad Melnanda de Robles Morallo, ni Butchokoy Rex Oliva, ni Rodolfo Jeff J. Poitino, and of course, kan masuso, Spring Resort. Panalo ang Ayan, summer is very coming soon. Yung mga naiinitan, ayan, magpareserba na kayo po sa Masuso Spring Resort. Pero always bring your vaccination ID. Kasi dahil po kamo palalaugon pag mayo kamong vaccination ID dahil nag-iingat lang po ang isang Spring Resort na yan. laban ng Pilipino, tunay na pagbabago. Okay, hello, good afternoon po ano ba ini? Si ano ba yun? Lisa Campo of Pampanga. Thank you very much, Lisa Campo, for watching the program. Siya, And of course, Sandy Sonborn, hindi duro. principal sponsor of this program, Barita Action as in Information. Ang sabi po ni Susan Sonborn, let us pray for peace in Ukraine as the Russian invasion has already begun. Jesus Mariosep. Peace for Ukraine and the whole world. Ayan po. Ipagdasal natin po dahil mga kadakulman po kan mga Pilipino na yaon po duman sa Ukraine na sana magkairintindihan na lang po sinda. Di na kayan magparaan kadakul na ka nangyayari pong problema na bukang buong mundo. Huwag nang sabayan ng ganyan mga war na yan. Hukat magpasya. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Okay, hinanyugon ta ulitin ning si Lolo General as reminder po para sa satuyang gabos na mga Bicolano. Permitang hinanyugon ini at tandaan ta po ang sinasabi ni Lolo General na si Jaime Fabregas, ang pamusong comedian actor ng from Bicol. Yon. Hinanyugon po niya to para doon sa mga daipa nakakadangog. Dangugon mo po Lisa Campo of Pampanga. Okay, Lisa, tulungan mo po kami dyan sa Pampanga. Connection po, Lisa Campo ang kailangan natin. Connection to do sa mga friends of friends,
batch of batch, classmates of classmates, and family to family, and of course to all that can be reached by your messenger. Tulungan po natin Lisa Campo, si Senator Laila de Lima. Hinanyugunta po si Jaime Fabregas o si Lolo General sa kanyang pagirumdom sa sato, lalo na digdi sa mga Bicolano and to all those Bicolanos all over the world. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon nagigad sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada na taga NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita nin presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Bakong mauragon kita? Saka ang kandidato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, nilalauman po kita ni VP Leni Robredo. Ang satuya pong sadiri na nag-aaspirante po. Ang satuyang kandidato and the most qualified to run as for President Leni Robredo po. At saka, wag lang po sabi nga ni Lolo General, we have to invite at least 5 kids. Kung makaimbita po kita ng tagli-5, ayan po, sigurado yan. Ang pagkauragon kan Bicolano, mahihiling tangon yan sa personalidad ni Leni Robredo to become the 17th President of the Republic of the Philippines. So, tabangan ta po siya. Magkasararo po kita. Ipahiling ta sa buong nasyon na talagang ang Bicolano sarong uragon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais natin. Okay, hinanyugon taman po ining isang bayan. Kung magasi sa ining nagtataramdigdi, hinanyugon ta po at intindihon tang maretang aning aram ta po kung ano ang sa tuya nagigibuhon sa Mayo 9, 2022. Ito po sinasabi na we have to vote with our conscience. Bumoto tayo ng naaayon po sa satuyang konsensya. Hinayugon po niya ito ining
buo ang suporta natin kay Leni Robredo bilang Pangulo at si Kiko Pangilinan bilang pangalawang Pangulo. Sobrang nakaka-proud suportahan ng ating mga pambato. Si VP Leni at si Senator Kiko ay walang bahid ng anumang korupsyon at may totoong accomplishments kahit noong wala pa sila sa politika. Mahusay ang track record sa paninilbihan sa bayan. Malalim ang pagpapahalaga sa karapatang pantao, sa sistema ng hustisya, sa saligang batas, at laging inuuna ang kapakanan ng bansa sa halip na dayuhang interes. Hindi tayo bubulagin sa mga pangako at idadaan sa drama sa panahon ng sakuna at krisis. Hindi mangangako na magiging Singapore tayo o bibigyan tayo ng ginto at mga hibang na ilusyon at pantasya. Hindi natin kailangan ng mga bolero at manggaganso sa Malacanang at Senado. Ang kailangan natin ay leader na kapag binigyan ng mandato ay hindi mang-aabuso, hindi nanakawan ng taong bayan, magtatrabaho para sa ekonomiya at panlipunang serbisyo, at palalakasin ang grassroots at civil society. Higit sa lahat, pasisiglahin muli ang demokrasya sa bansa. Titiyakin namin na ang Senado ay magiging bulwagan para sa mga panukalang batas at resolusyon na magpapalakas sa mga sektor sa bansa at poprotekta sa interes ng taong bayan. Ako naman po, si Laila de Lima, kasama ninyong dumadamay, lumalaban. Laban lang. Ayan, sabi ni Senator Laila de Lima, lalaban at lalaban. Hindi naman po maaaring sa isa lang ang lalaban. Tayo po, lumaban tayo mga Bicolano, magkaisa tayo para sa tuyang mga kandidato para sa national election. We have always vote for your own, for our own. We have to sacrifice po. Isakripisyo sakripisyo na po kita din sa loob ng 6 na taon. Always sacrifice po. Nakakaawa na po ang satuyang bansa. So, sana po, itong darating na election na ito, sabi nga, bumomoto tayo na naaayon sa ating konsensya. Dahil po kita magpadikta. Dahil kita madara sa mga pangraraot, dahil kita madadara sa mga pagsipsip. Ayan po, pagsipsip ng ginamit ko. But anyway, si Senator Laila po, talagang hindi titigil yan. Hindi titigil si Senator Laila de Lima bilang social justice and human rights expert. O palitan ko po. Bilang social justice and human rights champion. Pag-asa natin po siya na maibalik ang hustisya at ang pag-asa ng ating bansa. So, lalo na po ang human rights. Dahil sino pang magtatanggol sa atin for 6 months, wala tayong human rights. Wala tayong karapatan. Wala tayong karapatang magsalita laban sa kanila. Kapag nagsalita ka laban sa kanila, saan ang punteriya mo? Yan po. Dahil sa mga expose ni Senator Laila de Lima, anong nangyari sa kanya? She is a senator. Elected po siya. She is honorable. Pero nasaan siya ngayon? Ipinakulong. Pero kahit na po siya ipinakulong, hindi po siya tumitigil sa pagtulong. Hindi nila kayang patahimikin. Kasi pag nasa diretso yan, fighting for the right. Hindi po titigil si Senator Laila de Lima. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima. Ayan, thank you Sir James. Ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na. Iisa-isahin ko pong iparinig sa inyo ining mga Republic Act na ginawa ni Senator Laila de Lima. Tanganing lalo na po yung mga 4-piece beneficiaries po. Si S. Main, siya po ang pinaka-principal, siya po ang principal sponsors po ng 4-piece na yan. Hinanyukunta po.
Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa Portis. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po si Senator Laila de Lima, nakakulong pero nagtatrabaho. Hindi po siya lang doon na magmaktol porque pinakulong, or mag-wheelchair dahil pinakulong, or mag-neck brace dahil pinakulong. Kahit po nasa kulungan siya, nasa detention house po siya, she is doing her work. Nagtatrabaho po siya. Gumagawa po siya ng mga resolutions na bandang huli po ay pakikinabangan natin. Kaya para maibalagay po yun sa Republic Act, we have to support this coming election. Support Laila de Lima and ibalik natin siya sa Senado. So, hinanyugunta pa ining iba pang mga itong mga Republic Act. Itong mga Republic Act ni Senator Laila de Lima. Ito pong isa, ayan, itong endorsement na muna kan sa tuyang aspiring for president. Ayan po. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Okay, ibalik ang hostisya para maibalik yan, commercial muna tayo. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras pong ini, dara sa Indo, kan ako Bicol, Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemble. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayahay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination, free frame, lente lang ang babayaran.
starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:47 o 48 ngunya na pagkahapon. Padagos po kita. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating May gusto lang po akong i-share sa inyo nitong dispatch from Krami. Ni Bukas Naliham. Bukas Naliham po ini. Abridong surat po sa sambayanang Pilipino ni Senator Laila de Lima, 24 Pebrero 2022. Kasuudma po ini. Ay kasuudma. Ay bako po. Today pala is February 24, so this is just today. Ngayong araw po, Pebrero 24, ay ang ikalimang taon ng pagkaka ayan po, nadinaan ako, nagsisente ako. Ang liwanag ng bukas, tayo na. Ngayong araw po, ito salita po init ni Senator Laila de Lima. Ngayong araw, Pebrero 24, ay ang ikalimang taon ng aking di makatarungang pagkakapiit dito sa PNP Custodial Center, Krami. Mula noong 2017, eksaktong 1,827 na araw niya nang pinapasan ang buhay para siyang, sa bagay po, Holy Week na, pinapasan ang buhay ng kanyang ng isang bilanggong walang sala. Ang hustisya. Ayan po, ipinasok pa siya, pinabilanggo po siya ng walang sala. Wala po siyang walang kasalanan. Panalo ang laban. Hindi siya nagnakaw ng bayan. Hindi rin nagtaksil sa konstitusyon. Hindi rin umabuso sa mandato at walang pagkukulang sa obligasyon sa buwis at pagsasapubliko ng SALN. Malinis ang konsensya niya at track record ni Senator Laila de Lima. Ang pinapaninilbihan sa bayan mula nang siya ay chairperson ng Commission on Human Rights, Secretary of the Department of Justice at ngayon bilang isang senador. Ang punot dahilan lamang ng pagpapakulong sa kanya, hindi siya nagpikit mata sa extrajudicial killings at paggamit sa kapangyarihan ng Estado para abusuhin ang karapatang pantao. Ginawan siya ng imbentong mga kaso at pinag-initan ng nasa palasyo. Wala po siyang pagsisisi. Hindi po siya nagsisisi. Handa siyang indahin ang lahat ng persekusyon kung ito ang magiging papel niya sa ating bayan sa pagpapamulat na ang karapatang pantao ay para sa lahat. At ito ang pinakamataas na sagisag ng hustisya. Sa 6 na taon, wala siyang isyong iniwasan basta kapakanan ng Pilipinas at ng taong bayan ang nakataya. Kahit na hindi popular, kahit na alam kung babalikan siya ng batikos at black propaganda, uulanin ng fake news at ng matinding pagyurak sa kanyang karapatan pantao. Hindi China o ganansya. Pagyurak sa kanyang karapatan at pagkatao, yun na nga po. Honorable po siya, pero niyurakan siya. Pinuyurakan sa karapatan at pagkatao niya. Hustisya at Tumindig siya para sa interes ng magsasaka, mangingisda, manggagawa, urban poor, frontliners, human rights defenders,
mga vulnerabling sektor at mga karaniwang taong biktima ng karahasan dahil sila ang madalas napagkakaitan ng hustisya at nakakaranas ng hindi patas na batas. Kumilos, lumahok at magpasya. Mula sa kanyang detention house, papel at panulat lamang ang gamit ni Senator Laila de Lima bilang komunikasyon sa atin, komunikasyon sa taong bayan, para patuloy na magampanan ang kanyang trabaho. Kaya dito rin sa kulungan, dyan din sa kulungan niya, isinulat ang mga panukala na ngayon ay batas na. Gaya ng Institutionalizing of Poor Peace Act, Magna Carta of the Poor Act, National Commission of Senior Citizens Act, at Community-Based Monitoring System Act. Nasa halos 700 po ang mga panukalang batas at resolution, Senate resolution po yan, ang isinusulong mula rito sa loob ng kanyang pagkakadetene sa iba't ibang usapin at pangangailangan ng bayan. Ilang ulit po siyang humiling na makalahok sa mga sesyon ng Senado kahit via teleconferencing, ngunit hindi siya pinahintulutan ang lahat ng apela niya. Ayan po, nawala tuloy. Ang hustisya, kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Ayan po. Ilang ulit niyang hiniling na makalahok siya sa mga sesyon ng Senado as an elected senator. Kahit via teleconferencing lang. Ngunit hindi po siya pinagbigyan. Hindi siya pinahintulutan. Ang lahat ng apela niya, baliwala po, ni hindi siya pinagbigyan bilang isang elected senator. Dihado ang sitwasyon niya sa loob. Limitado ang pwedeng bumisita sa kanya. May pagkakataon pa nga na siya ay incommunicado. Wala po siyang balita man lang. Wala siyang any kind of gadgets. Paulit-ulit ko po sinasabi yan. Kahit bulok na radyo, kahit bulok na cellphone, wala po siya. Wala siyang television. Wala lahat. Wala lahat po. Ay ang tao na yan, si Senator Laila de Lima. Although hindi naman mayaman ang samuyang pamilya. Pero hindi po yan sanay sa mga ganyan. Kaya naman nung tag-init ng gusto, inatake yung kanyang migraine. Inatake yun. Yun ang sinabi pa noon na inatake daw. Inatake sa puso or what? Hindi po ganun. Nang dahil po sa sobrang init na hindi naman siya sanay sa ganun. Yun po ang nangyari. Ang armas lang po niya sa loob ng kanyang detention house ay papel at ballpen lang at lapis. At ayan po, pamaypay. Limitado ang pwersa ang mga bumibisita sa kanya. Na kahit ang kanyang pamilya, mga spiritual advisors, doctors at abogado ay hindi pinapayagang madalaw siya. Natigil lamang ito dahil umalma kayo at nanawagan para sa kanya. Dito sa kulungan, nararanasan niya ang matinding pangungulila sa pamilya at mangmahal sa buhay. Hindi lang siya abogado at senador. Isa rin siyang ina, lola, anak at kapatid. Ang nanay niya ay may sakit at minsan ay nag-aagaw buhay. May anak at tapos siyang special child. Ngunit hindi man lamang sila maaruga dahil sa kanyang sitwasyon. Ito ang kirot sa puso na mahirap lunasan. Ang pangungulila sa sarili niyang pamilya. Maraming okasyon sa pamilya na hindi sila makasama, lalo nitong pandemya. Hindi siya makapagdalamhati ng personal para sa mga pumanaw na mahal sa buhay at kaibigan. Sa panahong yan, ipinadama ninyo sa kanya ang lubos na malasakit at suporta. Pinadama natin sa kanya. Pero ang kinakailangan, suporta at pagmamahal ng kanyang pamilya na makita siya. Sa unang taon pa lang,
Libo-libong sulat ang natanggap niya mula sa atin, sa mga grupo man o individual at mga larawan ng pakikiisa sa at pagmamahal. Pinaramdam natin sa kanya na hindi siya nag-iisa at hindi baliwala ang mga sakripisyo. Dinamayan natin siya. Dinamayan ang salita ni Senator Laila de Lima. Maraming salamat po. Yan ang salita niya. Sa eleksyong ito, mula siyang tumatakbo para sa ikalawang termino sa Senado para ipagpatuloy ang magaganda nating nasimulan at itaguyod ang kanyang mga advokasya. Alam niya, dihado siya dahil wala siyang malaking makinarya at higit sa lahat mga staff at volunteers at hindi rin personal na makakasama sa kampanya. Pero ibubuhos niya ang lahat ng makakaya sa labanang ito. Sana, kahit matindi ang hamon sa ating paligid, panaigin ninyo sa baluta ang konsensya at pagmamahal sa bayan. Kayo ang magdesisyon at ibatay ang pasya sa makadiyos, makatao at makabayang pananaw. Huwag sanang ipanakaw at ang nag-iisa at sagrado ninyong boto. Gamitin ninyong sandata panlaban sa mga tiwali at kurap ang inyong kapangyarihan sa Mayo 9. Gaya din kung paano pinapahalagahan ng isang magulang ang kinabukasan ng kanyang mga anak. Mga lumahok kayo sa eleksyon, kaya lumahok tayo sa eleksyon. Hindi reklamo ang paghahanap ng pananagutan sa gobyerno at nakaupo sa pwesto. Yan ang pakikilahok sa demokrasya. Maraming proteksyon ang nababantayan at pondo ang napoprotektahan para makarating sa tunay na nangangailangan kapag buhay ang demokrasya. Ang kanyang gobyerno lamang, panalo ang taong bayan at palaging may masasandalan ang mahihirap. Dito sa kulong bilangguan, malinaw ang kanyang mga panampamantayan. Laging una ang bansa, ang mga Pilipino at ang hustisya. Sana dyan sa labas, hindi kayo mabulag ng propaganda. Lahat tayo po, huwag tayo mabulag sa propaganda. Huwad na pagkakaisa, platapormang walang prinsipyo, at mga pangako ng mga taong walang matinong track record. Huwag bumoto ng korap at magnanakaw. Manindigan kayo para sa inyong boto. Sa mga minamahal na niyang kababayan, isang karangalan ni Senator Laila de Lima na manindigan para sa inyo sa loob ng 6 na taon. Walang halos pagsisisi, isang karangalan ang makulong dahil sa kanyang mga ipinaglalaban. Nasa inyo ang susi para sa sunod na mga taon. Sana pintuan ng katotohanan, pagmamahal sa bayan, tapat at matinong gobyerno, at hustisya at pananagutan ang inyong buksan. Sa huli, mananaig ang hustisya at katotohanan. Laban lang. Laban, Laila, laban. Nagmamahal sa inyo at sa bayan. Senator Laila de Lima. Yan po ang mensahe. Ang bukas na sulat ni Senator Laila de Lima ng sambayanan. Ito pong sulat na ito ay ito po ang bukas na liham o bukas na sulat sa sambayanang Pilipino ni Senator Laila de Lima. Sana po, araw-araw po, babasahin ko po ito at ipapaliwanag sa abot ng aking makakaya. At tandaan lang po natin, nandyan po si Senator Laila de Lima. Siya po ang pinaka eksperto pagdating po. She is the most as a social justice and human rights champion. Ibalik natin siya sa Senado upang maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Siya lang po. Ibalik natin sa Senado si Senator Laila de Lima. Kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila.
ang laban ng Hello po kay Ma'am Belia Vergara. Thank you po, Madam, for watching. And of all those who are watching by live streaming, di ko na po isa-isend dahil oras na. Thank you very much po. And of course, those who are listening from their transistor radio, si Lolo Jess, si Lolo Jose Rombano, and of course, yung mga elderly po, yung mga lola, yung mga senior citizens po. Tabangan po si Senator Laila de Lima, inganyuhin po ninyo, paliwanagan po ninyo ang inyong mga kapamilya po. Ang laban ngayon ay connection, pamilya at sa lahat po. Lalo na po yung kayong mga 4Ps beneficiaries, ipaglaban po ninyo si Senator Laila de Lima ibalik sa Senado dahil mayroon pong aspiring for president na gusto po alisin ang 4Ps na yan. Na principal sponsor po si Senator Laila de Lima. Although po ang tinatanggap ninyo, it is pera po yan ng gobyerno. Batas lang po ang ginawa ni Senator Laila de Lima upang matulungan po kayo, lalo po tayong talagang mga nasa laylayan. Although maliit na halaga lang po yan, at least po, every month, meron kayong inaasahan. So, luway-luway na po kitang magpapaaram. Ang sa tuyan pong mga nakaibanan, wala pong iba. Lisa Campo, bahala ka na po dyan sa Pampanga. Nakikiusap po ako sa iyo. At kayong mga nasa probinsya, alam nyo naman, inaabot ko kayo tuwing gabi. Nakikipag-communicate ako sa inyo dahil ang kaipuhan po, maibalik si Senator Laila de Lima sa Senado. Ang pag-asa, ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Ang sa tuwing nakaibanan, sa technical side, dyan po si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Nasa information man po si Jimmy Guanzon. And of course, siya on man po duman sa transmitter si Felix Lagrimas, kaibanan man po duman si Aldrin Orlanda, and of course ako po ang regular host ng programang ini, Barita, Action, as in Informasyon. Mayo pong iba kung di si ako, si Manay Kagawad, Elma Dili Magaspi, nagsasabing thank you, and God bless us all. Stay safe always. gagancho, maayos